Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. Welcome dito sa Tuts ni Haris. And for today's video guys, tuturuan ko kayo on how you can clean your phone storage. Okay, may mga sinasuggest yung mga ibang YouTuber na kung saan, or I don't know kung paid promotion yung mga yon, na kung saan meron mga app na pinapa-install katulad na lang nitong mga Nox Cleaner, C Cleaner, at saka marami pang iba. I don't recommend na mag-install pa kayo nito kasi may built-in naman yung ating mga smartphone na po pwede nating gamitin. So kung makikita nyo dito yung mga size ng mga application na to and nagraran pa sila as background process, makikita nyo si Nox Cleaner 26MB, 610MB, and nagraran pa siya sa ating background process. Nagkakaroon pa ng another work yung ating processor dahil sa mga application na ganyan. Okay, so nagkakaroon or nadadagdagan pa yung ating phone storage kasi nga may size yung application na yon. Maganda sana kung walang size, di ba? Wala namang ganong app, di ba? So, kapag isa na yon, dagdag pa phone storage, background process mo pa, nadadagdag pa yung application na yon. So, I don't recommend na gumamit kayo ng mga ganyang application. Kung pwede nyo namang gawin manually or sa built-in na features ng phone mo, pwede mo namang gawin yung kanilang ginagawa, why not gawin mo na lang? Ipapakita ko sa inyo guys, yung phone storage nyo, for example, or kahit malaki pa yung phone storage nyo, I highly recommend na lagi nyong gagawin ito. Pwede siguro gawin mo once a week, ganun. Gawin mo to sa phone mo. Kahit, kasi sa akin, meron akong 128GB. So, kung kayo ay medyo mababa, highly recommend na gawin nyo to. Kahit mga weekly or twice a week, gawin nyo to sa phone nyo. So, ang ginagawa ko guys, para makapag-free up ng space, pumupunta ako sa mga application na mas maganda. Libutin mo lahat ng application mo. Okay. So, dito kasi guys, sample na lang natin si YouTube. Punta tayo sa kanyang app info. Punta tayo sa storage usage. Makita nyo guys, napakalaki yan. 674 MB. Isang app pa lang yan. Tingin pa tayo na ibang app. Facebook. Lagi natin ginagamit. App info. Storage usage. 279 MB yung kanyang cache data. Check pa natin ulit ang iba nating app. Katulad na lang ni check natin si Mobile Legend. App info. Storage. 27. Okay. So, kung nakita nyo, 700, 200, 27, 30. Kung ilan man yung cache mo. Okay. Cache kasi yung base niyan. Kung mapapansin nyo, parang cache. Pero cache yung base niyan. Baka may mag-correct sa akin dyan sa comment section. Okay. So, naiipon yan hanggang umaabot yan ng, minsan umaabot yan ng 2 gig, 3 gig, 1 gig. Kailangan nating i-pre-up yan kasi napakalaking tulong kapag nag-pre-up tayo ng space, lalong-lalo na yung mga cache data na yan. Walang mabubura sa data mo kasi nga cache lang yan. Pwede mong tanggalin yan. Okay? So, ganito lang yung gagawin mo. Bilang naman yung mga application na ginagamit natin siguro, Facebook, Messenger, YouTube, TikTok, marami pang iba. So, libutin mo lahat ng application na yan. Ang basically yung gagawin nyo lang, punta sa, select mo yung, or hold mo yung app, and then, pilin itong app info. Ayan, app info. And then, storage usage po tayo, storage usage. And then, dito sa pinakababa, itong clear cache, or clear cache. Clear mo lang. Okay. Check natin yung storage natin. Dito tayo sa additional settings. Storage. Phone storage. So, makikita nyo dito, 43.3 yung nagamit na natin. Try pa nating mag-pre up ng ibang app. Facebook. Try natin si Facebook. Hold natin yung app. App info. Storage usage, clear cache. Ito tayo dito. 43.1. So, buwababa na yung ating use. Internal storage. Okay. So, tingin pa tayo ng iba pa. Maybe si Messenger.
Or try natin si zoom. App info. KB lang siya. Pwede na natin yung i-clear. KB means sobrang liit lang nung kanyang cache. Okay. Lazada. App info. Storage. 166 MB. Malaki na rin yan. Clear cache natin. So, Play Store. Hold natin. App info. Storage usage. 39.46. So, makikita nyo, iba't iba yung size, pero lahat ng yan, kinukuha sa ating phone storage. So, as you can see, kanina 43, I think 43.3 siya. Or, di ko alam, di nakita kanina, sorry. So, ngayon, nasa 43.0 na siya. So, gawin nyo lang, patuloy nyo lang, isa-isayin yung mga application na lagi nyong ginagamit. Kasi may mga cache yan. Okay. Ito, 111 clear cache. So, one by one, yan, 42.9 na lang siya. So, bumababa yung nagamit nating storage. Okay. So, napakalaking tulong nito. Gawin nyo twice a week or once a week. Depende sa inyo kung kailan kayo sinisipag. Pwede namang every other day. Okay. So, napakalaking tulong nito para ma-free up yung space ng inyong phone. Iwas lag, iwas conflict sa mga application or sa mga features ng iyong mga smartphone. Highly recommend na lagi nyong gawin ang pag-free up ng mga cache nyo sa inyong smartphone kasi napakalaki yung kinakain yan. Naiipon kasi yan na kapag pinagsama-sama mo, umabot minsan ng 2GB, 3GB or di natin alam baka umabot pa ng 4GB. So, napakalaking kinakain sa phone natin. So, gawin nyo to and sana nakatulong sa inyo. Lalong-lalo na sa may mga mabababa lang yung kanilang phone storage, yung mga 32GB siguro or kahit sa 64GB. Sobrang lalaki na ng mga size ng application ngayon. Napakalaki na ng mga kinakain nilang sa ating mga storage. So kung nagustuhan nyo itong video na ito guys, give this video a like. Mag-subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe. Share mo na din sa mga friends mo kung sakaling makatulong sa kanila. So, mukhang yun sa mga kaibigan. Again, this is Harry. See you again on the next one. Mag-ingat po tayo palagi. Stay safe. Peace.